Welcome to Baguio! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Welcome to our vlog! Hi, sister! Ano tawag dito, sister? Ano tong place? Welcome to my vlog! Ready na? Ready na? One more! Ready na? Ready na? Yay! Excited! Yes, we are going to Baguio! Baguio! Ayun po sila. Together with SRA family. Yan! Welcome back to us! Yay! Kami po ay nagbabalik sa aming vlog! Excited ka naman, teacher? Yes, I'm so excited because this is another life experience. That will change your life. Yeah, that will touch our lives, especially our inner self. And i-delete mo an. Tingnan mo to, oh, parang ako si ano. Yes. I am sorry. I'm not ready for this moment, so let's capture another photo. Ready na? Taga Bangladesh. Bangladesh! Stop over kami sa McDonald's Naga. Kami ay magdi-dinner. Okay? So, how's the feeling after 3 hours of... Ano to, mock interview? Yeah. So far. Let's transfer to the second floor. Dito kami. Mas Yay! Diyan naman sa number. Congrats sa Araoho, So order sibling. mo, sinakat mo. Ano ang problema mo? Your order is in the second floor. We are actually enjoying the... The vibe. Yes. Pero yung aking tiyan po talaga ay kumukulo na. We went to Naga para mag-McDo. Kami lang to, oh. Kami lang to. Uy, yung nadado mo ng order to. Oh, let's go na. Oh, ikaw na hawak ng vlog. Para may ano ka. Ay, tutur po kayo ni TF sa McDonald's. So now, we are going to transfer second floor kay si Aki. Ang palando mo ng number. Kaya mo na ako sa English. Parang nagtungtong ginaga. Englishero na. Ayaw na kaya? Oo, OMG. Paano ba kaya pag umabot ng Baguio?
na po kami sa It's so second nice floor. in here. Dito ka na, oh, Shubs. Hi, welcome to my vlog. Ay, busy sila, oh. Ayaw ko pala yung chicken ko, pwedeng... Sama ko sa vlog. Pwedeng ibang part. Ito po, may humahanap pong ibang part. Ano kaya ang gusto niyang part? Problema siya ang bukas. Thai part kasi ang gusto niya. Okay na po yun. Gutom na po kasi. Ano ang the rest? Okay na? Yeah. I try to, Dalawang McFloat please. Pakiabot nga po sa amin. Let's Here's a Phoenix room. Building. Building ba to? bahay ni Kuya. Bahay ni Kuya. Tinawag ka ba ng kalikasan? Or ni Kuya? Yo guys. Marigos tayo. Ayun o, thank you Phoenix. Alagang Phoenix. Thank you so much. Ipaling mo nga din sa bag mo. Ayun, takong bagay yung bag. Tara! Meron po tayong bisita. Yes! Rampadora. Hi. Hindi na gamit ko kasi learn ko sa iyo. Di pa may inaihili. Sige, video. Daimit, kumain sa mga Bleep! Adi iyan jokes alala mo. Kaya man. Hello? Ay, Richard Jen! Mag-i-charge dito, best! Yun natin. Ay, iyo! I-charge na ang ating power bank. Ilaw. Ayun. Sira yung sa atin, Aki. Wala tayong lights. Brown out sa atin. Ora. Nandito na po kami sa bus at saan na tayo papunta? Baguio na ba? Welcome to my vlog! We're at Sinners. They are for the day. Let's go.
tablo, di ba? Tablo. Happy birthday to you. Bako may nito si, Saint Rita, Saint Monica pala. Ay! Nakita ko lang. May transition. Na lang ang iyong, ang Kami iyong po ay buhay. makiki-birthday kay Father dito sa Pangasinan. Yes. Mayo. Happy birthday, Father Mon. Oh, Team Ellen. Mahilig mo, magpili ka doon. Magpili ka lang. Ayun. Yes, no. Yung nga ni,